Tarlagueños, my name is Alvin Bautista of Exploring Tarlac. For today's vlog guys, nandito tayo sa Ponce by 3 Points Grill. Ito na yung pinaka second branch nila. Pinaka first branch nila guys sa Bulacan. So ngayon nandito na sila sa Tarlac. Si Ponce by 3 Points Grill guys, no, isa sila sa mga kilalang nag-offer ng Ali Sanggipsal and Ali Chicken Wings sa Bulacan. Ngayon guys, no, papakilala ko sa inyo kung ano ba lahat ng mga ino-offer nila, kung ano ba yung mga flavors ng mga chicken wings, mga side dishes, and then mga ino-offer nila sa kanilang menu. Pinaka location niya dito sa Barangay Bilad, Kamiling, Tarlac. Kung gusto niyo pumunta dito, yung landmark niya, ito na yung mismong arko ng Pangasinan. So isang lipat lang, ito na yung Bayambang, Pangasinan guys. And syempre 8 to 10 kilometers away, andito na yung mismong bayan ng Kamiling, Tarlac. Papasok na tayo Tarlagueños. Papakita ko sa inyo kung ano ba yung itsura ng Ponce by 3 Points Grill dito sa Kamiling, Tarlac. Yan, bubukad sa inyo guys itong pinaka area nila dito. So pwede kayo dito magbabarkada, family, habang ini-enjoy nyo yung Ali Sanggipsal and Ali Chicken Wings nyo guys. Siguradong masarap yung kwentuhan nyo dito. Yan, pwede kayo mag-Buddha seat dito, and may mga place sila doon na naka third table. So meron silang 5 table doon na available kung ayaw nyo nga magpwesto dito sa open area nila. Napakaganda ng place, napaka-cozy, and syempre mamaya papakita ko yung mga ino-offer nilang Ali Sanggipsal and Ali Chicken Wings. Ponce by 3 Points Grill. Newly open kami ngayon. Dito lang po kami sa Bilad, Kamiling, Tarlac. And open po kami every day. For now, ang schedule namin is 3 p.m. to 11 p.m. But we are open for reservation from 12 noon hanggang 2 p.m. po. We offer samgyeopsal. We have only pork, only chicken, only pork and beef, or only beef ng solo. And we also offer only wings. Thank you! See ya! Kakatapos lang natin magluto no Tarlagueños. Meron tayong dito, plain pork, yung marinated pork. Yung chicken napakaganda kasi flat yung pinaka-meat nila, and of course yung pinaka-beef. So bago natin tikman itong kanilang unlimited sanggipsal and unlimited chicken wings, so check muna natin kanilang pinaka-menu. So ito guys, ano ba yung makikita sa kanilang pinaka-menu? So meron silang unlimited sanggipsal and wings, and syempre yung pinaka-unlimited wings. Sa unlimited wings nila guys, meron silang 10 flavors. Sa unlimited sanggipsal yan, nag-offer sila ng unli pork, 199 pesos. It's either plain pork or yung marinated pork yung pinaka-serve nila. And meron din silang unli pork and chicks, 229 pesos. Unli beef, 399 pesos. Unli pork and beef naman, 299 pesos. Tapos unli all meat, so meron na kayong pork, chicken, tapos yung pinaka-beef nila is 329 pesos. Lahat nung nabanggit ko guys na sa kanilang Ali Sanggipsal, syempre may kasama yung unlimited side dishes. So lahat nung nakikita nyo dito na side dishes is kasama na dun sa unlimited. So meron tayong dito, pepper and salt, syempre meron silang samjang, yung fish cake, lettuce salad, japchae, meron silang cheese, cucumber salad, kimchi, siomai, tapos kanilang potato marbles. Tapos syempre may kasama rin yung fresh lettuce. Sa unlimited wings and rice naman nila guys is 269 pesos. Syempre meron tayong 10 flavors, sabi ko nga kanina. Yung mga wings flavors nila, meron tayong salted egg, mango habanero, garlic parmesan, sour cream, soy garlic, hickory barbecue, teriyaki, sriracha, lemon glaze, and buffalo. And of course guys, meron silang kids rate. So 3 feet below free na siya, and 3 feet above 50% off. Tapos 4 feet above naman regular rate na yan.
Yun guys, nung natikman na natin lahat ng pinaka-meat nila sa Alisa Gipsa, syempre yung pinaka-pork, marinated pork chicken, tapos yung pinaka-beef. Napakalambot ng pinaka-meat nila, lalo na kahit maluto siya, hindi siya matigas. And syempre, yung pinaka-importante doon, ang sarap ng pagka-marinated and hindi siya mataba. Yun guys, nung kakatapos lang natin tikman yung kanilang mga unli chicken wings. Gusto ko talaga sa mga chicken wings guys, syempre una nating chine-check dyan kung fresh ba yung pinaka-meat and kung nagmo-moist ba yung pinaka-chicken. Ito, napakasarap talaga, nagmo-moist yung pinaka-chicken. Tapos, hindi kayo mauubusan ng flavors, napakarami nilang available na flavors. So meron silang 10 flavors. So kung cheesy flavor kayo, gusto nyo ng smoky flavor, barbecue flavor, or lemon, so halos kumpleto. Marami kayong pagpipilian sa kanilang mga chicken wing. Tikman muna natin yung kanilang mga side dishes. Potato marbles, kimchi. Napakasarap guys nung pinaka-kimchi nila dito sa Ponzi by 3 Points Grill. Sa kanilang mga side dishes, talagang sulit naman. Hindi lang siya basta side dishes, napakasarap nung mga sinaserve nilang side dish guys. Pampatanggal suya sa kinain mo sa gibsal. Importante talaga yung mga side dish. Siyempre dapat masarap talaga yan. Lettuce salad. Fish cake. Siyempre kung mahilig kayo sa cucumber, meron din silang cucumber salad. Yun guys, nung natikman na natin lahat yung mga prepare sa atin ng Ponzi by 3 Points Grill. Yan, kung naghanap kayo ng sulit and affordable, and syempre quality meat and quality chicken. So yan, ano pang hinihintay nyo? Punta na kayo dito sa Ponzi 3 Points Grill, dito sa Barangay Bilad, Kamiling, Tarlac. Yan guys, open sila ng Monday to Sunday at 3 PM to 11 PM onwards. Dito na guys, hanggang dito na lang. Don't forget to subscribe, like, comment, and click the notification bell para updated kayo sa lahat ng vlogs ko. And syempre guys, huwag yung kalimutan i-share ang video to, lalong-lalo na sa mga Kamilenyos and ibang Katarlakenyos natin dyan. Syempre dito sa lipat na probinsya natin, ito na yung Bayambang, Pangasinan. Usog ka lang ng konti, mga 2 minutes walk lang, andito ka na sa mismong Pangasinan. Puntahan nyo na guys itong Ponzi by 3 Points Grill. So ito na yung second branch nila. First branch sa Bulacan talaga ng mga pinipilahan yung pinaka branch nila doon. And gusto ko lang sabihin na hindi talaga kayo magsisisi kapag natikman nyo yung mga unlimited sanggipsal, unlimited chicken wings nila. Then guys, until our next vlog, peace out.